Nadali sa likod sa tayo. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ayun mga kamba, welcome back to my channel ulit. Magpapalaban tayo ng gagamba. Mga Tagalog lang ito. Siyempre mahirap lang tayo kaya Tagalog lang. Wala naman tayong kinikita mga kagamba sa YouTube natin. Hindi kagaya ng iba, malakas na kumita sa YouTube, tayo wala pa. Kaya ang Tagalog lang tayo mga kagamba, yun lang naman, mahirap lang naman tayo. Hindi tayo mayaman. Yan. So bago tayo ano nga pala, wala na palang supply na naman ng Tagalog, nawawala, nagkakaupusan lagi. So siguro pag kanya ng ganyan wala, hindi tayo magtutuloy-tuloy sa pagnegosyo ng gagamba. Pero tuloy pa rin ang upload natin. Hindi pa rin tayo mawala sa ere. Pero pag mayroon pa tayong ibang pagkakakitaan, baka hindi nyo na makita sa ere itong ating channel. O, makita nyo man, pero wala mga videos na mga mga latest, mga bago. So yan, bago yan, shout out muna tayo kay Delby TV, kay Ebook Official, yan, Happy Man Forever. Dennis Ramos, gagamboy ng Tarlac yan. Double D Spider, maingay. Jason Lagomes, Gagambal TV, Tokwa Channel, at saka si Jericho Bote. Yan, mga kamba, shoutout sa inyo lahat. Yung gusto magpa-shoutout, mag-comment lang dyan sa ang kulit nito si Pugi, may naabol na daga. Kung gusto magpa-shoutout, mag-comment lang dyan sa baba para ma-shoutout kayo. Okay, panoorin natin to. Ito naman yung tala. Tali yun. Nawanin na natin pa. Mabagal naman itong payat. Lag. Ay, nadali sa likod si Tala. Magaling itong ayan na. Ayan na sila. Walang tingin. Patay na. Napusuhan ng parehas silang hindi na nakagalaw. Ahon natin. Baka magharap pa sila ulit. Magsakmalan ulit. Wala na. Naglag si Taba. Alright. So ayan, napanood yung mga kamba. Sana nasiyahan kayo sa mga napanood. Maraming salamat Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel. At syempre, Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yun, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!